Dagko. Dagko. Taon gani ha. Welcome back mga ka-studio. Today pala kasama ko yung anak ko si Baby Sax. Hi. So magluluto kami ngayon mga studio ng blue crabs or alimasag with Sprite. Sprite yung gagamitin natin dito. Wow, blue. Yan o. Wow. Mayroon kami ditong 5 na malalaki po. Fresh po ito mga ka-studio. Ang nabilhan namin nito po yung kapitbahay ko lang po. Pumunta siya kagabi sa dagat ba para manghuli nito, alimasag. Nabili ko ito yung 5 piraso po na malalaki. 1 kilo, 300 pesos. So okay na okay po ito. Kasi fresh pa ba. So ayan, hugasan namin ito mga ka-studio. Hugasan na ito nak. Oh. Dah. Susuki ka kaon na ni nak. Paborito to ni Sax mga ka-studio. Tulungan mo sa papa na ka. Ingat ka na kay nay hait diri na kay kanay. Kama nak. Ngaya lang gyud samad ka. Tugnaw di ay. Tugnaw yung tubig. Tuturo namin sa inyo mga studio paano to pasarapin dyan yung blue crabs. Mga tambok. Ito po babae po na crabs, no? Babae po ito siya. Yan, no? Ito yung babae. Kadakuan eh. Laki. Kunti na, kusamad ka. Hinay lang na ka. Kani mo gamay no? No, ang dumi po. Galing dagat po talaga ito. Oh. Last, gasa natin last na. Para di mo langsi. Oo. Para daw mawala yung langsa mga studio. Sini. Ini kaya nak? Ito na lang last. Yan na lang last. Ayun nak. Okay. Nanay langsi. Wala na. So guys, lutuin na natin to. Here we go mga ka-studio, lutuin na natin. Lagay natin ng crabs, blue crabs. Tapos lagyan ko yan ng asin. Yung sakto lang po. Tapos yan, magic sarap. Ang mangyayari dito mga ka-studio, iyaan natin to siya na ganito hanggang sa lumabas yung tubig ba na galing dito sa blue crabs. So hantayin natin na maubos yung tubig, mag-evaporate yung tubig na galing sa crabs para mawala yung langsa ng crabs ninyo po, para talagang masarap tong lulutuin natin. So yan po yung strategy na ginagawa namin mga ka-studio para mawala yung langsa niya ba. So hantayin natin na lumabas yung tubig. Balikan natin mamaya. At this stage mga ka-studio, nag-evaporate na po yung tubig. Kung nakikita nyo po, yan, wala na. So mag-proceed tayo sa next step po. Unang-una, maglagay ako ng kunting suka. Yan, para mas lalong mawala talaga yung langsa. Tapos maglalagay ako ng toyo. Sobrang bango na po.
Hintayin natin kumulo po ito saglit. Tapos proceed tayo sa pinaka-importanting kuhaan po, ingredients na gagamitin natin dito. Kumukulo na po mga ka-studio. Ilagay ko na yung Sprite. Lagyan natin, dalawa gamitin natin mga studio para tamang-tama. Sakto lang pagluto tapos mayroong matirang sabaw. Yan, ganyan lang po kadali magluto nito. At siguradong masarap to. Hayaan natin to siya ng ganito for 15 to 20 minutes po. Kung mayroon kayong pangtakip, takpan nyo po. Kami kasi wala kami pangtakip sa malaking kawali. Hayaan namin to ganito. Ulitin ko po 15 to 20 minutes na po. Medyo konti na lang yung sabaw mga studio. Ilagay natin yung final ingredients po. Mantika. Yan. Ito nagpapalasa dito. Mas lalong sasarap ang crabs dito. Ayan. Hayaan natin yan mga 3 minutes tapos i-serve na natin mga ka-studio. Ito na po mga ka-studio ang ating crabs with Sprite. Lipat natin to sa serving plate. Yan, sobrang bango. Meron pa itong sabaw, ganyan no? Sabaw nito pwedeng i-bahog sa kanin. Tara po, kainan na. Ito na po mga studio, luto na po ang ating crabs with Sprite. Nandito po kami mga studio sa loob po ng kubo, bahay kubo. Dito kami kakain po kasi ang init pa po doon sa labas ba. So tara mga studio, pray muna tayo bago mag-start kumain. Pray ka na. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Po, kainan po tayo mga studio. Sana po hindi marinig yung nagbibidyoke. Sana hindi mag-copyright to. Kasi mayroong nagbidyoke ba sa kapitbahay. Tara po. Wow. Wow. Pakwa kay Sud, anak. Suda ni? Kanaba? Suda. Lamig yun na pa. Wow. Dari anak. So, si Sax po kasama ko ngayon mga studio. Bibigyan ko po siya. Meron na ako ditong sili na suka na madaming sili. Ayan, dito na kay. Daghan ka na ko. Unod. Kau maayo na. Ani akong Sabaw? Dito po yung sabaw. Sobrang sarap po nito. Tama na pa. Kain po tayo mga ka-studio. Nung inak. Sarap. Sobrang sarap po dahil sa Sprite. Nalasahan mo Sprite nak. Yan no. Kaon ka kanon na ka. Ganag kanon na. Sabaw po. Ay, score ng kon jutihan. Kain po tayo. Pa. Sausaw ka dyan. Ang kaunan lang. May suka na halang. Sobrang panalo po.
Lami na. Marunong na. Ako kay there's Cari dito na. Na-play na natin yung kuhan. Kanay mo maumbak na. Butang sa ubos na kada skili na. Kani tambok ala. Wow! Hado! Katambok! Kadag hada na po yung mga itim. Okay, Kita na. Oh. Wow! Kain po! Utdan na mong rice na nga. Grabe katambok ka na nagto. Tambok man dyan ni. Babae niyo po. Female na. Female. Female crab. Inaya na kani mga hulog mong kanon na. Gusto na ako kanon. Busa na na. Wow. Kalami eh. Lami inom. Very good kayo. Lami kayo. Bigyan ko sa ng mga unod mga studio dito, banda. Okay, ganahan ka siya sa crabs. Na-score na po. Aba na ba? Napa na nagdagan. Siya. Napa na idagan. Biya kong tiloko ni. Una. Lah. Oh. Ana. Ambo kayo ayo. Ayo sa ilabay kay kuno ni Papa. Hello. Pula-pula mga kastudyo. Man akong favorite. Mga pula-pula. Ala. Sabi na po. Kilok na. Dagan ka dyan. Papa din ko anan. Timing timbuk usa. Ini usa babae mo po ni. Babae po na. Tanaw na to tambuk ba? Og tambok po na pa. Tambok po na. Tambuk po. Wow. Kaya kuha pa. Mo gyud po ni. Sige. Akong kuha na. Makuha ra man dai humog ra. Sa kanya yung mataba ang mga kastudyo. Gustong-gusto ni Sax. Nalo ang taba.
Kalas kanunak, kanunak. Pa, tilok na nako. Hmm. Labay na ni. Bias kilid butang. Sobrang sarap po talaga ng crab, no? Nga, maununak. Kami na itong gamukbang karon pa. Nami? Hmm. Hmm. Kami tayo. Hmm. Hindi kanon. Hmm. Ubus na kanin ko na. Meron pang kanin dyan. Hmm. Ngay, dagan! Ang jagon. Ang sabaw niya. Masarap. Pa, Kakagana. wala ko. Wala kay kanon? Ha? Wala ko. Crabs? Ha? Gaan, ganon. Kasi Sipo. tambok ya po niya pa. Kani mga laki na ni, di kay ni tambok kumpara sa mga babae. Di kay tambok. Oh, man. Ang kauna ni ang uno daghan kayo. Dito, wow, sobrang daming uno dito nak. Atog sabaw. Ah. Mm. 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 Mo na. Piksan mo, no? Hmm. Excuse me po. Pisik. Mm. Mo na pa? Mm. Hawa na. Hapit na dyan. Hapit na hawan pa. Mm. Sabong na nga pang rice. Muriching pero kung naon para sa imo. Ikaw maayo nak. Ay naya di mahulog. Ewan ah. Mm. Nasap-sap na yan eh. Mm. Dalaw na pa pa. Mm. Mm. Oh, dagan ay unod. Mm. Naya lang. Sabi. So, excuse. Excuse me. Ngay, tup-tup to. Mm. Ngay dyan. Yung lasa lang mga kastudyo. Kain pa kanina? Kain pa ka? Dapli na mga kuha mo na. Mga Lang. Aw. naisud. Ai. Di, laki ni. Mil. Murut ano na? Ano? Ano ko sa pa? Ano na ba? Nitig eh.
Nang kau tila ka ni. Manam na sul. Napagamay. Kitro. Dalang kuan dilukan yung kanuna. Masarap po ituslog suka. Esperanza ro na. Esperanza. Mahirap na siya kainin pero sobrang sarap niya. Ilok ni mo, Vic? Nahurot na. Busog gawa. Masugod ko. Busog yun? Hapit na ka lang. Shout out. Hawan jud. Pinapay ngani. Ito mga kastudyo, matagal na tayo matapos ito kung ubusin pa to. Testing dag usa. Yummy ah. Matamis-tamis po yung kuha niya. Galamay. Dako pa jud kayo. Katong dako kayo nga crab pa. Kanipoy dako kayo. Kuha ka to. Dili dapita. Dako kayo. Kuan? Daghan jud kayo to. Nagawa na. So yun ang mga kasudyo, naubos po namin. Ganito na lang po yung mga natira. Sobrang panalo po, ang sarap. Inom na tayo ng tubig. Dami pong nakain ni Sax. Ayos po. Wow, naubos si Sax. Very good. Shout out muna kami mga kastudyo. Shout out Ronald Lopez, Alma Cagulada, Almario Tan, Mary Rose Luterte, and John Paul Miranda from Albay. Ondoy Jobin Digamon from LGU Carmen Bohol. Nicole Nabasca, Mariel Barugo, Spencer Ruado from Savannah, Georgia. Mary Joy Hermosa from Misamis Oriental. Jima Cruz from Saudi Arabia. Ivan Ray Baldonado. Gap Cherry from Germany. Corridas Official. Yulan Dasico. Cedric Dorol. Naz Bundo from Tugigarao. Glidel Joy. Axel Munato. Jilric Dasco. Orbasido Family. Christine Siblano. Mama Lor, Lionel Felicitas, Amor Odato from Bohol, LB Narisma from Dubai, Marlon Orzal from Kabukgayan, John Clyde Magsayo, King Rangers TV from Calwan, Laguna, Kirby Sarmiento from Pampanga, Cashley Zandrel Rementizo, Jan Nina Gasang, at ang last po ay Angelica Soria.
Hi. So yun na po lahat mga ka-studio. Sana po na-enjoy yung sa kainan namin today ni Sax na crabs with Sprite. So magpapaalam na po kami. Hi. Bye. Galik. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye-bye. Bye-bye.